natin after ilang months, guys. Ito na, magbabalik na tayo sa pagluluto. What's up, guys? Welcome back to my channel. At nandito na naman tayo sa Maye's Kitchen dahil ilang months tayo hindi nakapagluto dahil alam niyo naman, bumabangon pala. At nakabangon na nga tayo. Tingnan mo, nagpapost na. Nakapagpapost na nga tayo, guys. Dahil meron tayong nabili sa Lazada na multifunctional electric baking pan. Ang gagawin natin ay Shabu Shabu at super easy lang ito dahil sa channel na to, we will make all yummy easy. Ito na po ang mga ingredients. Shin! Yeah, you got that yummy, yum, that yummy, yum, that yummy, yummy. So, gagawa tayo ng Shabu Shabu. Ang kailangan natin ay Shin Ramyun noodle soup na shrimp flavor for only 42 pesos sa Pure Gold. Crab flavored stick for only 125 pesos. Fishball, Kikiam, pork, Pechay Baguio, and beaten egg, 1 beaten egg. So, yan. And mamaya din gagawa rin tayo ng samgyup, bacon, and pork barbecue. So, una, binit namin yung egg. Isang egg lang to, so madali lang. Tapos, tinanggal namin sa plastic yung crab sticks. First time ko to eh. Ang cute pala ng mga crab sticks. Ganito pala itsura nila. I mean, tinatanggal pa pala sila sa mga plastic. So, yan. Hindi namin ito pinalambot kasi hindi naman siya masyadong frozen lang. Tapos, niluto na namin yung pork. Hanggang sa naging tender siya. And, lalagyan natin siya ng powder soup pag okay na yung pork. So, ayan. Ganito ulit yung magiging tsura niya. Ayan. Orange na ulit siya. Hilig ko sa orange pala, no? Tapos, ilalagay natin yung flakes. Then, lalagyan na rin natin ng Kikiam, Fishball, and crab sticks. Nilagay muna namin siya dito kasi yung lutoan namin ng hot pot medyo maliit, hindi kasya lahat. Pangalang umaapaw na siya. So, ayan. Ayan, naamoy nyo na ba? Ito din nakasya yung Pechay Baguio. So, push na lang natin para magkasya sila dyan. Oh, nakakalimutan nyo pa ba? Meron pa tayong noodles. Pero, doon na lang natin sa hotpot ilagay kasi hindi na siya kasya. Tapos, dagdagan na lang natin yung sabaw kasi hindi siya umaabot dun sa noodle. Ilalagay pa pala yung itlog. Ayan, ilagay natin yung egg. Isang egg lang kasi ganyan lang kalaki yung hot pot natin. Oops, simutin natin. Sayang. So, tatakpan na natin. Tcharan! Luto na. Char. Ayan. Naghihintay kami dito ng mga 3 minutes. Tapos habang hinihintay namin maluto yung noodles, nagluto rin kami sa gilid ng samgyup. So, ayun na guys. Titikman na natin ang Shabu Shabu natin at samgyupsal. So, kakain na tayo. Kakain na tayo! Yay! Let's go! Let's eat! So, ito na guys. Titikman na natin ang Shabu Shabu. Yay! May crab sticks. So, anong crab sticks? Si crab sticks. Yung bangs ko. Men, ang hirap mo kumain ng bangs. Nakakain ko yung bangs. Kaya ang sarap. Lalo na itong crab sticks. Duwis. Oh? Bakit? May outro ka pa. Yeah, you got that yummy, yum, that yummy, yum, that yummy, yummy. Sobrang mura lang itong Shabu Shabu na to and samgyupsal kasi mga instant lang to lahat.
Okay. So, that's it for today. Sana itry nyo rin to Shabu Shabu dahil sobrang mura lang niya and ang sarap niya, guys. So, yun lang. Thanks for watching. Stay safe. God bless. Drink your vitamin C every day. Bye!